blessed day to everyone. Welcome to OPM, our online prayer meeting. Right here at Jesus Comfy Cavite Bay. And now, let's welcome Pastor Ruben Louis Russet. Yeah. God is good all the time. God is good all the time. God is good. God is good. Thank you, Lord, all the time. God is good all the time. Thank you, Lord. God is good all the time. All the time. God is good. Good evening po sa ating lahat. We welcome you to OPM online prayer meeting. Live tayo dito sa Jesus Comfy Church. Monday to Friday, 7 to 8. Ako si Pastor Rabang. Magpahalang gabi sa ating mga kapatid. Praise the Lord sa ating mga brothers and sisters joining us tonight. Pakishare po ang ating live video. Pakitag na rin yung mga mahal natin sa buhay. And joining sa ating digital event. Kaya kung first time mo din, pakitag dyan. New blessing! Ayan, good evening po, Sister Janet Pinson sa lahat ng kasama niyo dyan sa kantin. Malakas na amen! Hallelujah! Praise the Lord! Mami Ading, Ate Rica Del, Sister Maricel, Brother Yu, Sis Josie Nogoy, Kuya Yuma, good evening, Nina Amor, Ate Ruth. Praise the Lord! Sama-sama po tayo sa ating online prayer meeting. We're starting a new series. Ang pamagat ng serya natin is Yes and Amen. Pakitype naman dyan, Yes and Amen. Halos parehas lang naman yan, no? Ibig sabihin yan, Yes, ibig sabihin yan, Amen eh. Ayan, salamat sa Lord. Abby Cheng, good evening. Sister Tina Calomarde, good evening. Nanay Salve, salamat sa Lord. Brother Genesis, Mami Beng, sa lahat ng kasama niyo dyan, Tita Nida. Tito Renny, Kathleen Savio, good evening. Brother Elmer, sa inyong family, Sis Novi. Samahan niyo kami tonight. Let us pray and ask the Lord's guidance sa ating kalagitnaan. Salamat sa Lord. Let us close our eyes and bow our heads. Maraming salamat po, Panginoon, aming Ama na nasa langit. Tonight, we glorify you because all your promises are yes and amen in Christ Jesus our Lord. Salamat, Panginoon. Tonight, we bless you. We thank you for the time and opportunity na pinagkaloob mo sa amin. So again, we can hear your word, Lord God, at magbibigay ito sa amin ng kalakasan, gabay, hiwanag sa aming daraanan. Pagpalain niyo po kami ng iyong salita. Panginoon, maraming salamat sapagkat ikay Diyos ng kapangyarihan, walang mahirap sa iyo. Walang hindi mo kayang gawin, walang imposible. Kaya Panginoon, ang mga awiting ito ay magbibigay karangalan sa iyong pangalan, magdadagdag sa aming pananampalataya ang iyong salita. Kaya tonight, Lord, we pray for your presence. Samahan niyo po kami, Lord, nasaan man kami. Saan mang sulok ng mundo, pagpalain niyo kami ng iyong presensya, kapayapaan, kagalakan. Ganun din, Lord, ang aming panalangin. Ikaw po ay magpagaling sa mga may karamdaman. Salamat po, Panginoon, sa kalakasan, sa kalusugan. Patuloy mo'y pinagkakaloob sa amin. And Lord, sa mga first time, sa mga itinatag namin, Lord, open our hearts na matanggap ang iyong salita. Bihitin mo ang aming mga puso patungo sa iyo. Naisin ka namin, manabik kami sa iyong mga salita. Kaya Panginoon, nanyayahan ka namin sa aming kalagitnaan. Manahan ka po sa pagpupuri ng iyong mga anak. Bigyan niyo kami ng karunungan, kaalaman at pangunawa. Sa gayon, Lord, magkaroon ng mga pagbabago ang aming mga buhay. Maraming salamat, Lord, muli. Itinataas namin ang gawaing ito, ang iyong pagsama, ang kailangan namin. Samahan niyo po kami. Welcome namin ang iyong presence, Holy Spirit. Fill us tonight. Maraming salamat. Tinatanggap namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen and amen. Yeah, salamat sa Diyos na buhay. Good evening po sa ating mga kapatid. Welcome ka sa OPM. Kung kakapasok mo pa lang dito sa online prayer meeting, Monday to Friday tayo. 7 to 8 ako si Pastor Roban. Kung first time din dyan, pakitype new blessing. Ayan, maraming salamat po Sister Josefa de Ocampo. Ayan, Karen Carillo, hello sa iyo Sister Karen. Ayan, Melody Joy Pajo, Brother JM Del Rosario. Good evening, Daddy Steve Indiana. Good evening sa lahat ng kasama mo dyan, Daddy Steve. Good evening, Sister Lola. Praise the Lord. Ayan, binabati namin kay Sister Sherry Clarion. Praise God. Brother Randy, good evening.
Thank you, Jesus. Ayan, Ate Jen, Kuya Lixis, Kia, good evening sa inyo dyan. Sama ang patid natin sa Japan. Konbawa po sa inyo, Sister Ibeng. Ayan, salamat sa Mami Kailis. And then, Sister Tess Gomez, good evening po. Awitin natin, walang imposible. Totoo yan? Walang imposible sa Lord, eh, no? Hello po, Trinidad Vicente Jr. Praise God. Salamat sa Panginoon, Brother Resty Masangkay. Good evening, Raymart Cabrera. God bless you, kapatid. Yes, salamat sa Diyos. Brother Janlo, Sister Lona, pakipost naman yung lyrics natin dyan, Jesus Comfy. Walang imposible sa Panginoon, ano man hinihiling natin sa kanyang kalooban. Ayan. Good evening, Sister Mira, Brother Yuri. Handa na ba kayo magpuri sa Panginoon? Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hello sa iyo, Sister Grace Villa Gomez, Sister Diane Santos, Sister Gina, sa lahat ng mga taga-Bulacan, ha? Good evening sa iyo dyan. Sister Gina, Sister Cheryl Villalon, good evening, Ira, praise God, Tita Edna Cruz, Brother Henry Miguel, salamat sa Panginoon. Yes and amen ang ating seri ngayon, kaya simulan natin magpuri sa ating Panginoon. Walang imposible. Tara't umawit tayo. Sa Diyos na buhay, walang mahirap sa Kanya. Walang imposible. Yes, Lord. Tunay ang iyong kapangyarihan. Higit pa. Kamari, higit at isipin. Thank you, Lord. Never did I know. Good evening, Annalisa Luciano. Praise the Lord. Sa Kanya na makakagawa, higit pa sa ating hiningin tulong niya.
kapangyarihan sa tapat sa pangapangako niya. Kaya pagtiwala natin ang ating Panginoon. Walang imposible title ng song na yan. Mapapakinggan sa ating YouTube channel. Visit kayo sa Jesus County Cavite. Subscribe na rin ang yung mga updates natin. Laging nariyan. Kaya salamat sa Panginoon for joining us tonight. As we sing that song, walang imposible. Panghawakan mo yan. Lagi tayong may pag-asa. Diyos natin ay buhay. Napapangyarihan. Ayan, salamat po sa mga kapatid natin for joining us sa ating digital evangelism. Sabay-sabay natin gawin. Share ang ating video, write post, and post na natin. Ayun, share na ako. Ito ko sa'yo, pero share na natin yan. Salamat sa Panginoon. Brother Jason Tapia, good evening sa iyo kapatid. Brother Jesus Santos, Mami Adig, Sister Noemi, God bless you. Si Josie Nogoy, hello sa inyo. Sister Grace, good evening. Praise the Lord. Sister Luz Lazati, mapagpalang gabi. Binabati natin mga kapatid natin. Brother Amado Gohel, ayan, kung mga first time dyan, pakicomment yung pangalan. New blessing. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Brother Ray Morillo, si Mami Kylie, Adeline Aubrey, Abby Cheng, mapagpalang gabi sa inyo. Salamat sa Panginoon. Tuloy-tuloy tayo and we're starting a new series, Yes and Amen. Paano nga ba talagang tumutupad ang Lord sa kanya mga pangako? Pag-usapan natin yan maya-maya, pero coffee break muna tayo. Salamat sa Diyos. Good evening, Love Manok. Dagdag kalaman. Matutuklasan dito sa Comfy Break. That's a good idea! Presented by OOPM Online Prayer Meeting. Ayan, good evening sa ating mga kapatid! Salamat sa ating mga winners sa ating 4th picture 1 verse. Matatagpuan ang verse at mabubuo yung 1 John chapter 5 verse 14. Sabi sa English, this is the confidence we have in approaching God, that if we ask anything according to His will, He hears us. At alam niyo, kapag binasa mo yung mga sumunod dyan, and when we know that He hears us, He will give to us whatever we ask in Him in prayer. Kaya alam niyo mga kapatid, kapag humihiling tayo sa Lord, kapag tayo po nagpe-pray, automatic yes yan eh. Hingin lang natin, syempre, ang ipapanalangin natin ay yung kalooban ng Diyos. Sabi doon, that if we ask according, anything, according to His will, He hears us. Kaya alam nyo, examine natin, evaluate natin yung ating prayer life. Lord, ito bang hinihiling ko ay kalooban mo o baka gusto ko lang to? Sigurado sagot ng Panginoon. That's a good idea! Pagkalooban niya. Presented by OOPM Online Prayer Meeting. Salamat sa Lord at tuloy-tuloy tayo sa ating mga comfy break participants, sa lahat ng mga nanalo. Weekly po yan na namigay tayo ng loads, GCash at saka comfy sa mga gifts. Salamat sa Panginoon for joining us sa ating comfy break. No? Mabe-bless ka sigurado dyan. Salamat sa iyo, Brother Huge. Good evening, Sister Eva Santiago. Good evening, Sister Nelly Castro. Mapagpaalam gabi sa mga kapatid natin. Thank you, Lord. Hello sa iyo, Kuya Yuma. Salamat sa Panginoon. I-invite namin kayo to have your Bibles with you. Maya-maya na yung Word of God. Magsisimula tayo magbasa ng salita ng Diyos. Kaya kung may Bible ka, pakitype dyan. I am ready. Brother Raymond Andrew, God bless you, kapatid. Na-miss ka na namin. See you soon. Ayan, salamat sa Panginoon. Buksan natin yung Bible natin in Luke chapter 1, verse 26 hanggang 28. Hello sa iyo, Brother AJ Kaga Bautista, Sister Arlene Vinson, good evening. Ayan, habang binubuksan niyo yung Bible niyo, we are blessed to have our brothers and sisters joining us sa ating ministry. Itong mga kapatid nating mga kingdom partners and builders, sa lahat po na nagbibigay sa gawain ng Panginoon, pagpalain kayo ng Diyos. Alam niyo po, kabahagi namin kayo sa napakagandang ministeryo na ito. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo sa pag-share.
ng blessing. Sabi mo naman sa mga kasama mo, share mo naman yung blessing ni Lord sa buhay mo. Paano? By giving into the ministry. Kailangan natin yan. Salamat sa Lord. At para lalo pa nating makipalaganap ang salita ng Panginoon. Nandyan yung ating GCash video. God bless you kung ikaw ay hinipo ng Panginoon na magbigay. Magpapalain ka, ibabalik niya yan sa'yo. At lalong mabibless ang iyong buhay. Kaya salamat sa ating mga faithful Kingdom partners. Good evening po, Sister Mary Ann Colipano. God bless you, Sister Tess. Si Ma'am Ruth Royo, good evening. Si Emma de la Cruz. Ayan. Na taga-Kainta. Good evening po, Sister Emma Kiyoge. Ayan. God bless you. Salamat sa Diyos. Thank you, Lord. Si Edith Sales Kadak. Good evening po. Kakdak. Yes, salamat sa Panginoon. Praise God. Binabati din natin ating mga kapatid na nasa international. Ayan, salamat sa Middle, sa mga nasa Middle East, sa Egypt, Sister Celine, sa mga kapatid natin sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang bansa, Sister Reese Encarnacion. Ayan, salamat. Ate Risa, Elisa, Kuya June, Brother Ronel, Sister Kay, ng Chicago. Salamat sa Panginoon. Mga kapatid natin sa J Coffee, Canada. God bless you. Ayan, praise the Lord. Sis Jane, Tito Joel, good evening, Sister Charity, Brother Twini, Sister Joseph, Sister Jem Torres. Okay. Sabay-sabay tayong magbasa ng Word of God. Luke chapter 1, verse 26 to 28, as we start a new series, Yes and Amen. Praise the Lord. Ayan, salamat sa Diyos. Luke 1:26 to 28, sa Tagalog ko po babasahin. Nang ika-anim na buwan ng pagdadalang tao ni Elizabeth, ang anghel na si Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazareth, na isang bayan sa Galilea, upang kausapin ang isang dalaga na ang pangalan ay Maria. Siya ay nakatakda ng ikasal kay Jose, isang lalaking buhat sa angkan ni David. Lumapit ang anghel sa dalaga at binati ito. Magalak ka! Ikaw ay lubos na kinalulugdan ng Diyos. Sumasa iyo ang Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, salamat po sa pagbasa ng iyong salita. Pagpalain niyo po kami ngayong gabi. Sa pag-aaral nito, magtitiwala kami sa mga pangako mo. Ikaw ay Diyos na makapangyarihan at tapat. Kaya Panginoon, tulungan niyo po kami na sa pangalan mo, Jesus, magtiwala. Sa mga pangako mo, Jesus, magtiwala kami. Kaya Panginoon, tonight we want you to speak to us and through us. Mangaral, magturo at mangusap ka. Makikinig kami sa iyo. Maraming salamat. Tinatanggap namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ayan, salamat sa Diyos na buhay. Good evening po sa ating mga kapatid. Muli, binabati namin kayo. Mapagpaalang gabi sa mga kakapasok mo palang. Welcome ka dito sa OPM Online Prayer Meeting. Hanggang alas 8 lang tayo, Monday to Friday, 7 ang simula. Ako si Pastor Rabana. And simula rin po ng ating serya. Pamagat niyan, Yes and Amen. Sabihin mo lang, Yes and Amen. Ayan, salamat sa Lord. Ang pag-uusapan natin sa first lesson natin dito, yung pangako ng Diyos kay Maria. Alam naman natin at kilala natin ito si Maria, no? At ang goal natin, kaya natin ito pag-uusapan, pag-aaralan ng seryeng Yes and Amen, para tayong mga mananampalataya ni Kristo, lalong mag-increase yung ating faith, na ang Diyos nga ay tumutupad sa kanyang mga salita. Kapag ipinangako ng Panginoon, tutuparin niya yon. At matututunan din natin kung paano tayo dapat mag-respond sa mga pangako ng ating Panginoon. For our first day, pag-usapan po natin sa seryeng ito, yung buhay ni Maria. Speaking of promises, di ba? Alam natin yan na may mga nangako, may mga napako, pero higit sa lahat, tayo pong mga nanonood, nakikinig, somehow when we hear God's word, kumbaga pag narinig natin yung mga pangako ng Diyos, para bang meron kang memory verse
Sino rito may memory verse? Pwede bang paki-comment dyan? Itong memory verse or sasabihin nating life verse ay talagang nangusap sa iyo nung nagsisimula ka bilang Kristiyano. O kung ikaw ay bago pa lamang, kapatid, ang mga iko-comment dyan ay mga Bible verse. Meron ka ba mga paboritong Bible verse na pinanghahawakan mo sa buong buhay mo? Isa sa mga hindi ko makalilutan yung Philippians 1 verse 6 na ang Diyos na nagsimula ng maganda sa iyo ay siguradong siya rin ang magtatapos ng maganda, mabuti hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoon Jesucristo. So isa yun sa mga memory verse ko, di ko alam sa inyo pero memorize mo yon kasi talagang naging buhay mo yon, na-touch ka ng word na yon, talagang na nakita mo yung word of God na yon na naging buhay sa Christian life mo. Talagang nakita mo kumilos ang Diyos. Ano ba yung mga memory verse mo dyan? Ayan, basahin natin yung mga comment natin. Mukhang medyo nagiging challenging na ang pag-memorize. Ha? Okay, kahit na may edad tayo, ang buhay ng ang salita ng Diyos, buhay yan. Ha? Maganda, meron tayong memory verse, life verse. Nako, kung wala, i-enroll ko kayo sa Kids Church. Ang dami nilang memory verse every week. Ayan, sa darating na Saturday yan, ayan, Mark 9:23, ayan. Ano pa? Matthew 6:33, Matthew 18:19, Ephesians 2:10. Salamat sa Lord. So, kapag nag-post ka ng mga Bible verse na yan, sigurado, memorize mo yan. Kasi iyan ay nangusap sa iyo, Isaiah 45:23, Jeremiah 10:29, iba ay ganda nun ah. Maganda yatang isulat yun, ha? Maganda yatang i-take note, ha? Alam nyo ba, ang sabi sa 2 Corinthians chapter 1, verse 20, ayan. Sabi rito, sapagkat kay Kristo, kanino daw? Kay Kristo. Sabihin mo, kay Kristo, ang lahat ng pangako ng Diyos ay palaging oo. Dahil dito, nakakasagot tayo ng amen. Oo din yun, eh. Sa pamamagitan niya, para sa kilulwalhati ng Diyos. Alam nyo, napakaganda ng salita ng Panginoon na ito. Na pinibigyan tayo ng assurance sa tayo ay magkaroon ng confidence, pagtitiwala, faith. Sa salita ng Diyos, kung ikaw ay mananampalataya. Kasi sinabi dito, kapag ikaw Kristiyano ka, nasa iyo si Kristo. Dahil kay Kristo, sapagkat kay Kristo. Sabi dito, lahat ng pangako ng Diyos. Sabi mo, lahat ng pangako. Simula nung binasa mo yung Biblia, may mga promises ang Diyos doon. Alam mo yun, pag nagbabasa ka ng Bible, makikita mo, Lord, ang ganda nito, panghawakan ko nga ito. Promise ng Diyos. Sabi niya, ang sagot ng Diyos dyan, yes and amen. Ayan, yes and amen. At ito na nga po, dumating ang panahon. Sa panahon ni Maria, ayan, siya po ay nabisita ni Angel Gabriel. Alam mo, pag mababasa mo itong si Gabriel, no? Isa siya talaga, messenger to, no? Angel of message niya ng Panginoon, eh. Yan isa sa mga mensahero ng mensahe ng Diyos. At sa panahon na pumunta si Gabriel, 6 months na po na buntis si Elizabeth. Matanda na po si Elizabeth, asawa ni Zechariah. At pumunta siya at kinausap nga itong si Maria. Alam natin itong story na to. It's a story of Christmas. At sabi doon, isang dalagan ang pangalan ni Maria. Siya ay nakatakda ng ikasal kay Jose or Joseph. Isang lalaking buhat sa angka ni David. At lumapit yung angel. Sabi ng angel, magalak ka, Mary. Ikaw ay lubos na kinalulugdan ng Diyos. Sumasayo ang Panginoon. Alam nyo, medyo controversial itong ano eh. At talagang pinag-uusapan yung sinabi na highly favored. Alam mo yun, di ba? Blessed are you among women. Sabi niyan, magalak ka. Ikaw ay lubos na kinalulugdan ng Diyos. Sumasayo ang Panginoon. Si Maria daw yun na pinili. At sabi rito ni Angel Gabriel, may promise na binigay. At itong promise na ito ay sabi niya, makinig ka, Maria. Ikaw ay maglilihi, sabi sa verse 31, at manganganak ng isang sanggol na lalaki. At siya ay papangalanan mong Jesus. Ang sagot ni Maria sa verse 34, paano pong mangyayari ito gayong ako ay isang birhen? So, makikita natin that the angel of God, Gabriel, gave a promise from the Lord. Ito ay dapat ngang maintindihan na si mismo si Angel Gabriel ang nagsisend ito. Galing sa Diyos to. Maglilihi ka, Maria. Manganganak ka. At sabi doon, yung promise na yun, it's very clear. Ang promise, sanggol, baby, at lalaki. Hindi sinabing
manganganak ka, hindi namin alam kung babae, lalaki. Wala pa ultrasound, kaya bahala na lang. Pag pinanganak, malaman namin. Hindi. Sanggol na lalaki. At hindi lang yun, basta ng sanggol na lalaki. May pangalan. Specific. Ganun yun ang Panginoon eh. Kapag nagbibigay siya ng promise, talagang specifically, it will touch our hearts, our mind. The Lord, talagang ipinangako mo yun sa akin. Talagang mag-stir up yung ating faith. Kaso ang problema kay Mary, meron siyang mga challenges and impossibilities. Imposible, alam niyo po kung bakit? She was a virgin. Wala po siyang sexual relationship sa mga lalaki. At ito pa nga ang sabi, she was a virgin and betrothed to Joseph. Alam niyo sa mga Hudyo, kultura po nila. Sa Pilipino, ganito yan, di ba? Girlfriend, boyfriend. Ayan. Tapos mayroong engagement. Pagkatapos ng engagement, kasal, no? Mag-asawa na sila. Sa mga Hudyo, meron tinatawag una yung engagement. It's a formal agreement made by the fathers. So, yung tatay ni Maria, yung tatay ni Joseph, yung anak mo, yung anak ko, sige, payag ako, siya yung magiging asawa mo. Sige, payag ako na siya yung magiging asawa ng anak ko. So, meron tinatawag na engagement. Pero pagkatapos ng engagement, yung betrothed, o yung tinatawag na betrothal, ang ibig sabihin nun, merong ceremony na kung saan doon sila nangako sa bawat isa. Ayan. Sa kasal, example, pag nagkakasal ka, di ba? May nakakatin ka ng kasal, may tinatawag na mga promises o vow. Ikaw, naniniwala, salamat sa Lord, ikaw binigay, nangangako ako sa'yo. So, yun yung betrothal. Ibig sabihin, meron silang mga binitawang pangako at kailangan nila yung ito pa rin. Under the obligation of faithfulness, yung tao na nangako. So, si Mary, may pinangako na siya kay Joseph. Joseph, ikaw lang ang mamahalin ko. Di pa sila kinakasal, ha? Pinangako na yon. Sabi naman Joseph, Mary, ikaw lang ang babae na hihintayin ko sa kasal natin. Sabi ni Mary, hindi ako makikipag-date na sa iba. Sa'yo na lang ako, Joseph. And after that, magkakaroon sila ng marriage. Ayan. 1 year later nung kanilang betrothal. At mga kapatid, sa panahon nung binigay ni Angel Gabriel yung sinasabi niyang message galing sa Panginoon na manganganak, teka, may problema. May problema tayo kasi sabi ni Mary, betrothed na ako kay Joseph. I am a virgin. Paano mangyayari ang mga bagay na ito? Unang-una, mga kapatid, pag nakita natin minsan may mga promises ang Lord sa atin, no? Nakikita natin yung impossibilities. Paano? Kasi nagko-compute tayo. We look on the natural, we think natural, logical. Oo nga naman, hindi pa kami ikinakasal ni Joseph. Virgin pa si Mary. Paano sila magkakaroon ng anak? Kaya ngayon, pag-uusapan na, I want to give you points kung paano nagiging yes and amen ang pangako ng Diyos. I want to give you this first point, kahit sa mga imposibleng sitwasyon, gaya nitong kay Maria. Yes and amen ang pangako ng Diyos because number one, God is true to His promise. Kapag ang Diyos po ang nangako, God is true to His promise. Mababasa natin doon na hindi galing sa tao yung sinabi. Galing sa anghel ng Diyos. Representative ng Diyos para magbigay ng mensahe kay Maria na ito ang sinasabi ng Panginoon at ang salita ng Diyos ay totoo, siya'y tapat sa kanyang pangako. Kaya yes and amen ang pangako sa iyo because God is true to His promises. Sabi sa Numbers 23 verse 19, ang Diyos ay hindi sinungaling na tulad ng tao. Sabi mo sa mga kasama mo, hindi sinungaling ang Diyos. God is true to His promises. Anumang sabihin niya, sabi niya, anumang sabihin niya, kaya niyang gawin, kanyang gagawin. Ibig sabihin nung sinabi ng Bible na anuman ang sabihin niya, imposible sa atin. Kapag inisip mo, parang hindi naman yata pwede mangyari yon. Parang imposible ito, pastor. Parang paano mangyayari? Saan mangyayari? In our thinking, naturally, logically, imposible. Pero sabi dito ng Bible, kahit anong sabihin ng Diyos, kanyang gagawin. At kung mangako man siya, and this is it, ito'y kanyang tutuparin. Sabi sa Psalm 33 verse 4, si Yahweh ay tapat sa kanyang salita at maasahan ang kanyang ginawa. So, kailangan mong maintindihan na yung promises ni Lord is yes and amen kung sa kanya ito nanggaling.
mismo nangusap siya sa iyo. Sa panahon ni Maria, nangusap ang Diyos sa pamamagitan ni Gabriel. Eh, siguro tinatanong natin, eh pastor, hindi naman nangusap ang Lord ngayon. Wala naman akong narinig na angel. Wala namang angel na dumating sa akin eh. Paano ko makakatanggap ng promises ni Lord? Paano ko masasabing pangako nga ito ng Diyos? Nariyan na ang salita niya, yung Biblia. Kaya alam niyo, dito papasok yung ating personal devotion. Na ini-encourage namin kayo, simulan niyo pong magbasa ng Bible. Simulan mo sa New Testament para makilala mo lalo si Jesus. Totoo ang Diyos sa kanyang pangako. At para marinig mo, you start learning and hearing the voice of God speaking to you. Siya mismo nagsasalita sa'yo. Hindi mo na kailangan maghintay pa ng angel para sabihin niya sa'yo yung promise na yun, nariyan na yung Bible, kailangan mo na lang simulan basahin. Kasi marami sa atin, pakinggan mo to. Totoo ito eh, I want you to learn this truth and principle to sa buhay natin. Minsan kasi nagkakaroon ng confusion. Yung sinabihan ng pangako at nakarinig lang ng pangako. Magkaiba yun. Kung ikaw sinabihan ka ng pangako, personal, nire-receive mo yun. May mga tao ngayon kasi, ay, narinig ko, ang ganda nun ah. Ay, nabasa ko sa Facebook, ah, nakita ko sa newsfeed ko, ang ganda nun ah. Tanggapin ko din kaya yun. Alam mo, minsan, nakikipangako lang tayo. Alam mo yun, yung Bible, yung Word of God, it is alive and active, it is powerful. Pero mas nagiging buhay siya sa'yo kung mismo ikaw ang sinabihan ng Panginoon, personal. Iba kasi yung ikaw yung tumanggap ng pangako, iba rin yung nakikipangako ka lang. Alam mo, marami sa atin ganun siguro, na-experience ko nga, pastor, no? Eh kasi narinig ko maganda eh. Ah, parang nabasa ko siguro. Kaya ngayon, ang nagiging problema, kapag hindi nangyari yun, sasabihin natin, hindi yata totoo si Lord, kasi pinanghawakan ko, bakit hindi nangyari? Kapatid, magkaiba yun. Si Maria, sa kanyang panahon, sinabihan siya ng pangako ng Panginoon. Yung promises, sa kanya talaga binigay. Kaya alam nyo, kapag nagbabasa ka ng Bible, yan ay isang paraan para makatanggap ka ng pangako galing sa Diyos. Kaya simulan mo basahin yung Bible mo. Pangalawa, ikaw mismo personal, nakikinig ka sa mga preachings. Eh, ganun din ako eh. May mga pinapakinggan kang preachers, tapos na-touch ka ng Holy Spirit, naging on fire ka, amen, yes Lord. Pwede po yun. Kasi meron kang personal experience of God's Word. Ang mahirap kasi yung nakikisama lang po tayo sa agos. Na nakikipangako tayo. Sabi ni Lord, ganito. Talaga, anong verse yan? Anong sinabi sa'yo? Alam nyo, naaalala ko nga eh, na itong aming mga anak. No? Sa bahay kasi dito, may mga rules. Itong mga apat na lalaki na ito, talagang meron silang gustong ano, gawin sa mga buhay nila. Eh. Alam mo, dito, yung isa naming anak na si JJ, okay, yung medyo singket, pangatlo yun. Si JJ, di ko makalimutan, lagi niya akong kinakausap. At bago niya ako kausapin, ang laging simula ng kanyang sasabihin. Alam mo, sasabihin niya, Daddy, di ba sinabi mo? Yun yung lagi niya sinasabi sa akin. Daddy, di ba sinabi mo? Alam mo yun, kapag talaga sinabi ko yun, sige, sige, eh, ako naman, sige, sige, sinabi ko na. Pinahawakan niya yung sinasabi ko. Pero one time, no, sabi niya, Daddy, sabi mo di ba kanina, pwede kaming mag-cellphone pagkatapos namin kumain. Parang ganun yung sinasabi niya. Sabi ko, sinabi ko ba yun? Parang hindi ko yata yun sinabi, JJ. Ah. Alam mo, nahuli ko siya. Kasi dito sa bahay, merong rules. And we cannot break the rules. Ang rules namin, bago kumawak ng cellphone, kailangan nakapag-activity ka na sa school. Yan, sinang JJ. Si EJ, kailangan meron ka ng journal, nakapag-worship ka na, nakapag-pray ka na. Alam mo, bago sila humawak ng cellphone, matapos nilang lahat ng yon, pati mga gawain nila. Pero parang ang kanyang condition kanina, sinasabi niya dun sa Daddy, sinabi mo. Eh, hindi ko naman talaga sinabi kasi I will not break the rules. Hindi sila pwede mag-cellphone basta-basta lang. Hanggang wala silang ginagawang ganun. Eh, alam mo, nahuli ko. Sabi ko sa kanya, hindi ko sinabi yan. Sinasabi mo lang yan kasi gusto mong mag-cellphone. Nahuli yung bata. Minsan, ganun yung mga tao eh. Alam mo yan, na minsan, ginagamit natin yung Diyos para pumabor sa gusto natin. Ayan. Pangako ba ng Lord dyan sa'yo? O baka para lang pumabor sa panig mo, pumabor sa kagustuhan mo. Tingin ka rito, meron ba talaga siyang ipinangako sa'yo?
O baka ginagamit mo lang ang Panginoon, sabi mo, Lord, sabi mo, Lord. Sige nga, anong verse? Sige nga, kailan mo natanggap yung blessing of promise na yan? Kaya sobra pong importante sa atin yung ma-develop yung ating personal devotion. Na mismo, Lord, sinabi mo sa akin, nakasulat nga po yun eh. Because God will not break His laws. Kung ano sinabi niya doon, gagawin niya yun. Hindi niya pwedeng ibahin yun para lang makasunod sa gusto natin. Minsan kasi ganun yung nangyayari, na ang Diyos, sinasabi na, Lord, sinabi mo ha, sige nga, anong sinabi mo? Anong sinabi ng Panginoon sa iyo? Kailangan meron kang panghahawakan. Si Maria, meron po siyang pinanghahawakan. Alam mo, ang sabi ng Lord, ang sabi ng Psalm chapter 12, verse 6, ang mga pangako ni Yahweh ay maaasahan. So, pwede ka umasa doon sa promise ni Lord. Ang katulad nila ay pilak na lantay, tinunaw sa hurnong hinukay, 7 beses na pinadalisay. Ayan. So, sinasabi dito that the promises of God is pure. Alam, malinis yan, hindi yan marumi. At kapag ikaw araw-araw ka, no, sa iyong daily reading of your Bible, sa journal mo, nagde-devotion ka, nalilinis yung puso, yung isipan mo. Nalilinis yung mga marurumi sa atin. Kaya alam nyo, kung gusto nyo pong makatanggap ng yes and amen sa mga pangako ng Diyos, simulan nyo na po magkaroon ng araw-araw na devotion sa Lord. 15 minutes of your day. Buksan mo Bible mo, mag-pray ka, magbasa ka, magsulat ka doon. Gamitin mo yung SOAP o yung SOAP pattern natin. Na, alam mo yun, yun yung gagawin mo araw-araw kasi nalilinis ka. And you start learning and hearing the language of God, the voice of God. Para madidistinguish mo rin na, Lord, ako lang ba to? O baka ito'y galing na sa iyong pangako. God is true to His promises. Kaya po, yes and amen ang mga pangako ng Diyos kasi totoo ang Diyos. Tapat siya sa mga binitawan niyang salita. So kay Mary, para kay Maria na, Lord, imposible, virgin ako. Wala pa kami relationship ni Joseph. Hindi pa kami kinakasal. Paano mangyayari ito? Ito. And my second point is, sumagot yung angel. Ang sabi ng angel, sasa iyo ang Espiritu Santo. At mapapasa ilalim ka sa kapangyarihan ng kataas-taasan Diyos. Dahil dito, ang isisilang mo'y banal at tatawaging anak ng Diyos. Kung makikita natin doon sa verse na yon, yung promise na yon, kapatid, may purpose. God's promises are yes and amen in Christ. Number one, because God is true to His promises. Pangalawa, God has a purpose. God has a purpose. Sabi niya doon sa verse 31, Maria, makinig ka. Ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang sanggol na lalaki at siya'y papangalanan mong Jesus. Siya'y magiging dakila at tatawaging anak ng kataas-taasang Diyos. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David. Anong purpose? Upang maghari sa angka ni Jacob magpakailanman. Ang kanyang paghahari, walang katapusan. Alam mo, yung mga promises ni Lord sa atin is yes and amen. Bakit? Tapat siya eh. Kapag galing kay Lord yung pinahawakan mong salita, maghintay ka lang, mangyayari yan. Pangalawa, mangyayari yan, kaya yan yes and amen, kasi may purpose si Lord. Anong purpose? Bakit yung mga anak, bakit virgin birth? Eh kasi nga, siya yung magiging Messiah, siya yung Kristo eh. Siya yung tagapagligtas. And I love the word nung sinabi doon, siya ay tatawaging anak ng kataas-taasan Diyos. I want you to have this in verse 32 sa Luke chapter 1. Sabi doon, tatawaging anak ng kataas-taasan Diyos. Hindi sinabing magiging anak ng kataas-taasan Diyos. Sabi niya, He will be called the Son of God, the Most High. Son of God. He will be called. Alam mo yun? Hindi siya naging Son of God. Siya ay Son of God. So makikita mo na yung deity, yung pagka-Diyos, yung divine nature ni Jesus. Na hindi pa siya nagiging sanggol, Diyos na siya. Malinaw ba yun? Sabi doon, siya'y magiging dakila at tatawagin siyang anak ng kataas-taasan Diyos. So may purpose, Mary, kasi yung ipagbubuntis mo. Siya ang magiging tagapagligtas. Siya ay maghahari sa angka ni Jacob magpakailanman. Think rito. So bakit tutuparin ng Lord yung kanyang pangako? Bakit yes and amen? Yes, tapat siya sa pangako niya eh. Hindi, pastor, meron akong ano eh, meron akong promise kay Lord eh. Pinanghahawakan ko yung promise na yun. Hindi yung nakikipangako lang.
Hindi ko lang yung bastang narinig sa kung sinong tao. Si Lord mismo nangusap sa akin as I read His Word, as I listen to preachings, nangako si Lord sa akin. Pangalawa, may purpose kasi siya. Alam nyo, lahat ng mga pangako ng Lord sa atin, gusto niyan to pa rin for a purpose. Meron siyang gustong gawin. Merong layunin ang Lord. And we need to know that purpose. Sabi sa Matthew 1:21, magsisilang siya ng batang lalaki at Jesus ang ipapangalan mo sa sanggol. Bakit Jesus? May purpose. Ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Hindi ko alam, pero kung meron kang pinanghahawakan na pangako ng Lord, kapatid, yes and amen yan. Kung galing yan sa Diyos, at may purpose ang Diyos dyan. A question sa atin, alam mo na ba yung purpose ng promise na yan? Alam mo yun, marami tayong hinihiling sa Lord. Marami tayong pinanghahawakan mga pangako. But the question is, do we really know God's purpose for those promises? Sabi sa Isaiah 46 verse 10, Amplified Bible, declaring the end and the result from the beginning, from the ancient times, the things which have not yet been done, sabi ng Diyos, saying, my purpose will be established, and I will do all that pleases me and fulfills my purpose. Pakinggan mo maigi to. Kapag ang purpose niyan ay galing sa Diyos, sabi ng Diyos mismo na makapangyarihan sa lahat, gagawin niya yun. Gagawin niya yun. Kahit maraming imposible, kahit maraming limitasyon, kahit may mga pagkukulang, when God says a promise, He will fulfill because He is true. Pangalawa, He will fulfill it because He has a purpose for it. And siguro natatanong natin, Pastor, oo nga eh, may promise na ako, pero ano ba yung purpose nito? Tanungin mo ang Panginoon. Because God's Word is pure. Magpalinis ka ng puso at isipan. Tingin ka, kasi minsan, pampersonal yung purpose natin eh. Hindi pala purpose ni Lord, kaya pala hindi natutupan. Kaya pala hindi nangyayari. Eh kasi hindi naman talaga si Lord ang may pangako. Gusto mo lang para pumabor sa'yo. O gusto mo lang mangyari kasi may gusto kang purpose, may layunin kang sarili. Kaya alam nyo, magpalinis tayo sa puso, yung puso natin, yung isip natin, palinis natin sa Panginoon. Si Mary, meron na siyang plano. Papakasal na sila ni Joseph. Alam nyo, meron na sila talaga mga decided na gagawin sa buhay nila. Pero dumating yung promise, dumating yung message ng Panginoon sa kanya. Sabi niya, paano ito mangyayari, virgin ako? Paano ito mangyayari? Eh, kakasal, hindi pa ako kinakasal kay Joseph at betrothed ako sa kanya. Paano ito? Sabi ni Lord, He is true to His promise. Lulukubang ka ng kanya kapangyarihan. At matutupad kasi may purpose. And I love Mary in this part in Luke chapter 1 verse 8. Pakinggan mo ang sabi niya. Ay, nawala. Pero sabi niya dun sa huli, let your word be done unto me. Let your word, it is Luke chapter 1 verse 38. Sabi kasi nung anghel, balik tayo sa verse 37, sabi niya, with God, nothing is impossible. Sabi niya, sapagkat walang anumang bagay na hindi kayang gawin ng Diyos. Paano magiging hindi imposible yung mga pangako ng Diyos? Simple lang. Kasi pangako niya yan. Pangalawa, may purpose siya. Ngayon, like Mary in Luke chapter 1 verse 37, sabi ni Mary, Lord, kung ano yung salita mo, mangyari ito sa akin. I am a servant of the Lord. And I pray na maging tulad tayo ni Maria dun sa kanyang sinabi, na Lord, hindi ko maintindihan. Maraming limitasyon. Parang pag inisip ko, logical, Lord, hindi yung mangyayari. Lord, parang pag kinompute ko, imposible talaga eh. Pag tininan ko, hirap eh. Pero alam nyo, si Maria, isa lang ginawa niya, nagtiwala siya sa pangako ng Panginoon. Hindi natin alam kung kailan na-conceive yung si Jesus, kung kailan siya in-overshadow ng Holy Spirit, pero alam natin, ipinanganak si Jesucristo. At siya ang ating Panginoon at tagapagligtas. Kaya alam nyo, sa buhay natin, kung binigyan ka ng promise ni Lord, kung may purpose ka na, yes, hindi pa natin alam kung kailan tutuparin, pero sure, God will fulfill His promise.
Sabi doon, all promises of God in Christ are yes and amen. Kaya kapatid, ano yung humahad lang sa atin para tayo ay hindi magtiwala sa pangako ng Panginoon? Maaring takot, pangangamba, pagko-compute, wag, panghawakan mo, makapangyarihan siya. Kaya niyang gawin kung ano yung sinabi niya, kung ano pinangako niya, totoo pa rin. Manalangin tayo. Panginoon, salamat po. Thank you, Father, for your promises sa aming buhay. Lord, ayaw namin na makikipangako lang. Gusto namin personal. Kami ay makatanggap ng promise na galing sa iyo. Kaya Lord, ilagay niyo po sa aming puso yung desire na magsimula sa aming daily devotion, reading the Word of God, magpatuloy, Lord God, sa pakikinig sa mga gawain mo sa iyong salita. At Lord, through this, through your Word, magsalita ka po, mangusap ka, bitawan mo yung mga pangako sa amin at panghahawakan namin ito. Lord, maraming pagkakataon, masyado kaming naging busy sa aming mga buhay. Kaya naman, kapag tinatanong kung meron pa kaming pinahawak ang pangako mo, para bang nag-aalangan kami sumagot. But Lord, you want us to have a life that is abundant and overflowing. Kaya Panginoon, ngayon pong oras na ito, hingi kami ng tawad sa pagiging busy namin sa mga bagay-bagay. Kaya Lord, narurumihan ang aming mga puso at isipan. Lord, linisin niyo po kami. Tulungan niyo kami, Lord, na manumbalik sa pakikinig ng iyong salita. Manumbalik sa pagbabasa ng Biblia. Marami na pong kaabalahan ng mundong ito. Maraming pwedeng panoorin, pwedeng laruin, napakaraming gawain. But Lord, ang pangako mo ay magpapala sa amin. Ang pangako mo ang magbubusog sa aming mga buhay. Kaya Panginoon, tulungan mo kami na naisin ang iyong salita. Kaya Lord, humihingi kami ng tawad ngayon. If you're that person tonight, sinasaya, o nga pastor, para bang, o nga, wala akong promise na pinahawa kasi hindi ako nagbabasa ng Bible. Hindi talaga ako seryoso sa pakikinig ko sa Panginoon. God has so many promises in the Bible. Simulan mo yan, kapatid. Humingi tayo ng tawad. Manumbalik tayo sa kanyang salita. Galing sa ating puso, bigkasin mo tong prayer na ito. Sabihin mo, Panginoong Jesus, patawad po, Lord. Lord, pinagsisisihan ko na po ang lahat. Patawad po, sobra kong naging busy sa mundo. Nakalimutan ko ang iyong salita. Patawarin niyo po ako. Isa akong makasalan. Binubuksan ko po ang aking puso. Tinatanggap kita sa aking buhay bilang Panginoon at tagapagligtas. Salamat po sa pagpapatawad sa buhay na walang hanggan. Sa langit. Lord, tulungan niyo po ako sa aking puso. Bigyan niyo po ako ng pagnanais sa pagbabasa ng iyong salita. Sa pagbabasa ng Biblia. Mangusap ka po sa akin. Sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Praise the Lord. Kapatid, kung ikaw yung sumabay sa panalangin, naniniwala akong pinatawad ka na ng Panginoon. And tonight, it's a new beginning para sa iyong buhay. Kung hindi ka nagbabasa ng Bible, simulan mo magbasa. Yeah, simulan mo na sa New Testament. Matthew, Mark, Luke, John, basahin mo ng tatlong beses yan, paulit-ulit. Magugulat ka sa gagawin ng Panginoon sa buhay mo. Mismo, mabubuksan ang iyong puso, yung mga mata at isipan, nangungusap si Lord sa iyo. At marami sa ating mga kapatid na nakakaranas ng pagbubuksan. Alisin mo yung familiarity sa salita ng Diyos. Simulan mo magbasa ng Bible. Araw-arawin mo, mag-journal ka, mag-join ka ng cell group, at dito ka lalago. Kaya alam mo, doon nagsisimula na makarinig ka kay Lord. Doon nagsisimula na panghawakan mo yung promise. If you're listening and watching tonight na wala ka pang pinanghawa kung pangako, kapatid, napakarami yung promises ni Lord. Panghawakan mo yon na kung sino siya noon, sino siya sa Bible, noon, ngayon, sa darating na panahon, siya pa rin yung ngayon. Kaya pagkiwalaan natin, simulan mo na magbasa. Simulan mo rin, at ganun din sa ating online prayer meeting, simulan mo na i-commit yung sarili mo. Sa oras na ito, makikinig ako ng salita ng Diyos. Panghahawakan ko yung sinasabi ng salita ng Diyos na marinig ko doon. At kung hindi ka naman makaabot sa ating time, meron naman tayong request. Kailangan lang yung commitment natin.
yung pagtitiwala, pagbibigay mo ng oras sa ating Panginoon. Ngayon, pinatawad ka na. Buhay na walang hanggan, binigay na sa iyo ng Panginoon. Gusto ng Lord na magpatuloy kang lumago sa pananampalataya. Right? 5 minutes, tapos na tayo. But before we go, let us pray for one another. Sabahan niyo po ako manalangin sa inyong mga tahanan. Sabihin niyo, yes, Lord, and amen. Sabihin mo, yes, and amen. Yan. Salamat sa Panginoon. One more time, let us pray to God, Father, our Heavenly Father, in Jesus' name, by the power of the Holy Spirit, we claim Luke chapter 1, verse 37. With God, nothing is impossible. Kung si Maria, Panginoon, yung mahirap, yung hindi kaya gawin ng natural, ng medisina, kaya mong gawin. Lord, do what man cannot do in Jesus' name. Maraming salamat, Panginoon. Tonight, we are receiving every promises. Lahat ng mga dinideklara naming salita, lahat ng mga salita na panghahawakan namin, it is yes and amen in Christ Jesus. Lord, I pray, bigyan niyo po kami ng desire and power to do what pleases your name. Lord, yung pagbabasa ng Bible, pagbabalik sa pag-journal, sa aming daily devotion. Kasi Lord, dito ka mangungusap. And I pray for my brothers and sisters na magsisimula, Panginoon, manunumbalik, Panginoon, sa salita mo. Lord, give them wisdom, knowledge, and understanding. Bigyan niyo po sa kanila ito at marinig nila ang iyong tinig. Banal na Espiritu, buksan mo ang kanilang pangunawa na makita nila panghawakan, pagtiwalaan ang mga pangako. Kaya Panginoon, pagpalain niyo po kami. Ngayon po, nagkakaroon na ng pagbabago sa aming mga puso. Ninanais na namin na makinig sa iyong salita. Alisin niyo yung mga distraction sa aming mga buhay, ang aming mga puso at isipan. Linisin, Lord, ng iyong makapangyarihang salita. Alisin ang mga bisyo, Panginoon. Baguhin niyo po kami, mga kumakain ng oras namin na wala namang katuturan at kabuluhan. Itutuon namin sa iyong salita. Pagpalain niyo po kami. Lord, ang pangako mo ay Isaiah 53 verse 5. Sa iyong mga latay, kami pinagaling. Kaya Panginoon, tinatanggap namin kung paano ka pong nahirapan, nilatayan, nasaktan para sa aming kagalingan. Tinatanggap namin ito sa mga kapatid naming may sakit. COVID-19, Delta variant, cancer, may tumor, sa pangalan ni Jesus. Tanggapin mo ang pangako ng kagalingan ng Diyos. Receive the healing promise of Jesus Christ. Walang higit pa sa kapangyarihan ng Panginoon. Lahat ng sakit ay may kagalingan. Lahat ay luluhod sa pangalan ni Jesus. Kaya, tanggapin mo ang mga pangako ng Panginoon. Receive your healing. Receive the promise of healing. Maraming salamat, Panginoon. Lahat ng ito, all your promises, the desire to do what pleases your name, the desire to read the Bible, to hear your word, to attend our fellowship. Lord, lagay niyo sa aming puso. Tinatanggap namin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Praise the Lord. Ayan. Kapatid, kung sumabay ka sa panalangin, narinig tayo ng Diyos, sumasagot siya kung ito'y kanyang kalooban. Kaya alam niyo, paano ba na natin malalaman kalooban ng Lord? Sa kanyang salita. Kaya patuloy tayo manalangin. Patuloy tayo magsintay at magtiwala. Salamat sa mga kapatid natin for joining us sa ating OPM. Sa lahat po na nag-share ng ating video, salamat po sa nag-share ng ating live. Sa mga new blessing na nag-stay. God bless you. Pagpalayan ka ng Panginoon, kapatid. Sa mga kingdom partners natin na patuloy na nagbibigay sa gawain ng Lord, maraming salamat po sa inyo. Alam ng Diyos lahat ng sakripisyo nyo. Kaya kung ikaw ay tumanggap kay Jesus bilang Lord and Savior, sabayan mo ko kasi anak ka na ng Diyos. Sabihin natin, I am a child of the Most High God. I am blessed. I am full of wisdom, full of power, full of potential. I can do all things. I will overcome. I have a great destiny in Christ. I believe it. I receive it. In Jesus' name. Amen. Sigaw mo, power is in you. Messiah, sino yun? Si Jesus Christ, the King of Kings and the Lord of Lords. Tandaan mo lahat ng pangako niya? Yes and amen. Ayan, salamat sa Panginoon for joining us muli sa OPM Online Prayer Meeting. Live
Donkey Church, Monday to Friday, 7 hanggang 8. Ako si Pastor Roban. God bless you. Have a great night. See you again.